name is Lou, and for today's video, we are gonna be reviewing and trying out yung bagong ISSY & Co. Concealer. And dito sa PR package na pinadala nila, actually, meron din active skin tint, which I think bagong packaging kasi it looks like this na. Ito kasi yung dati, ito yung lumang packaging nila, yung merong pump. And honestly, nahihirapan din ako gamitin itong pump. So, buti na lang nag-change na sila dito sa squeezable tube. So, actually, pinapili nila ako kung ano yung shade ko sa skin tint. So, ang kinuha ko ay Sand, Beach, and Honey. I'm still not sure sa totoo lang kung ano yung shade ko. So, these are the concealers. Ayan yung packaging nila. We have the shade in FO2, MW2, and FN2. And then, they gave me itong ISSY & Co. Weightless Loose Powder in Radiant Finish. Actually, meron na akong ganito. Wait. Ito yung akin. Ito yung Weightless Loose Powder in Mattifying Finish. And ito, Radiant Finish daw. Yung powder nila sa loob, ito merong tint, meron shade. Ito, white lang. Pure white. So, first, dito tayo sa Active Skin Tint. This is 35 ml of product for 499 peso. Hindi siya foundation. Tinted moisturizer lang siya. So, aside from pinalitan nila yung packaging, nagdagdag din sila ng 3 more shades. So, I will try yung sand na shade first. Okay, medyo light siya sa skin ko. Let's go for beach. Ito yung beach, ito yung sand. Parang mas maputi siya. Mas maputi siya, but weird. Or baka cool tone lang siya. Ito yung darkest shade na meron ako. This is Honey. So, as usual, dito muna tayo sa half side of my face. So, since this is a tinted moisturizer, hindi tayo makaka-expect talaga na matatakpan niya yung mga marks ko. Like, magsistay dyan yung marks ko. Okay, parang may even out niya lang yung skin tone. Sorry, ang gulo ng lighting natin ngayon na nakadepende tayo sa araw. Ito na yung pinaka-lowest brightness ng camera ko, sis. I don't know what's happening, pero as I was saying, yung mga ganitong skin-based makeup products, hindi siya texture-friendly, hindi siya acne-friendly, hindi siya marks-friendly. Parang kung gusto mo na magmukhang flawless, pag ginamit mo to, kailangan flawless muna yung skin mo, gets? But, for someone like me, na kahit meron akong texture, meron akong marks, okay pa rin sa akin yung mga ganitong products kasi nakakahinga yung skin ko. And, okay ako. Like, okay lang sa akin mapakita ko yung marks ko. Like, it's okay. Hindi ko na na-compare, nalagyan ko na to. But, as you can see, kita pa rin yung marks ko. Nandyan pa rin yung mga red spots ko. Hindi niya na-neutralize yung red spots ko. Pero, nagmukhang smooth yung skin ko. Siyempre smooth kasi ang ganda ng lighting natin. Sobrang liwanag, no? Pero in real life, hindi na siya mukhang textured talaga. Kasi malalaki din yung pores ko dito sa may bandang ilong. And ngayon, mukha na siyang okay. But again, if you're looking for coverage, this is not it. 499 is expensive. Better spend it on other foundation na may mas makakapal na coverage. Hindi niya matatakpan yung mga sumpa sa mukha. Sadyang mapapasmooth niya lang yung skin mo. Tsaka mukha siyang maayos. Ayun. So, next dito tayo sa concealer. Meron akong tatlong shades. And yung binigay din nila sa akin, yung corresponding shade din nitong mga skin tint. So, medyo mahirap lang, no? Kasi iba yung name nila sa concealers, mga letters and numbers. Mga FN2, MW2, ganyan. So, mahirap siyang tandaan kung ano yung kapartner niya sa skin tint. Kung gusto nyo ng swatch, ayan, ilalagay ko dyan yung swatch. Hindi ko masaswatch ng maayos dito sa lighting natin na nangyayari ngayon. Itong MW2, ito yung kapartner ng ginamit kong Honey. Punta tayo sa one shade lighter, which is Beach, FN2. So, I am expecting na mas pigmented ito compared dun sa skin tint, since concealer na ito. Oh, yan, ganyan ang mag-concealer. Nalaman kayo sa TikTok. So, I'm just gonna use my fingers. Since feeling ko medyo makapal yung formula niya, kailangan niya ng warmth ng fingers ko. Mas makapal yung coverage niya nga. And, ang dali niya lang din i-blend. I'm just hoping na hindi siya mag-cake up. Also, I feel like yung Beach is too light for my under eyes. So, this is the difference. Ayan yung comparison nila. As you can see, ito mas bright. Mas lighter, kasi lighter concealer yung ginamit ko. And maganda yung coverage niya. Hindi na siya ganun ka-dark. Like, here. Tinan nyo to. Shadow na lang. A little bit na lang. I feel like this is not the shade for me. Baka gamitin ko pa rin yung Honey shade sa concealer next time. But for this video, para hindi naman magkaiba yung kulay ng under eye ko, no?
ito pa rin yung gagamitin ko sa kabila. So, this is like a medium coverage concealer. Lalagyan ko pa siya ng isa pang layer, hoping na hindi siya mag-cake up. Try lang natin. There. So, this is what my eyes... Sobrang puti niya, sis, no? But so far, wala tayong cakiness na nakikita sa under eye ko. Nakikita niyo yung mga lines ko, of course, pero hindi siya cakey. It doesn't feel makapal. So, I'm really hoping na hindi to mag-cake up throughout the day. So, for my marks, I thought gagamitin ko yung concealer na made for my skin tone. Tignan natin kung ito. Oh, sis! Where? Marks, where? Ito, medyo malala to eh. Sis! Oh my gosh. Where? Sis, it's gone. Oh my gosh. Meron pa onte. But, you know, you get what I'm saying? Sis, nawala yung mga marks ko. Oh my gosh! Sis! Galing ah. Look at my skin. Asan yung marks? Pakituro, asan yung marks? Well, to be fair, dito lang ako nakatingin sa ano ah. Sa maliit na screen sa camera ko. Hindi ko nakikita nyo ba yung marks ko. But you know, sis! Ito yung bago nila. Meron na silang radiant finish. Meron siyang added glow with a blend of pearlescent particles for a truly brilliant complexion. So, I guess, gagamitin muna natin yung mattifying. I don't suggest this if you wanna get this powder. This is 349 pesos pala. Get the translucent. Huwag itong mattifying. Also, meron din pala siyang mirror dito sa takip. But it's so small. So, parang on-the-go mirror. Walang talaga to. So, setting my face, focus muna ako sa under eye. Yan, para maset yung concealer. And then, tsaka ko siya ikakalat sa buong face ko. I'm just gonna finish my makeup and I'll be right back. So, this is my full makeup today. As you can see, meron pa rin siyang nakikita mga marks. Ayoko na kasing dagdagan kasi nag-powder na ako sa ilalim, you know. But, okay na ako dyan. So, meron pa rin tayo nakikita konting marks. But, sis, my skin is like medium to full coverage. Very unexpected, okay? Hindi ko ina-expect na ganito kalala yung concealer nila. So far, so good. I just hope na hindi siya mag-cake up sa skin ko. Knowing that I have oily skin. And medyo mainit ngayon sa labas. So, yeah. Hi! So, 4:30 na ng hapon. Ayaw niya mag-focus. Pero 4:30 na. Galing na rin kaming grocery ni Mami Lulu. Hence, the bakat ng face mask. And actually, nagulat ako. Hindi masyadong bumakat yung makeup ko sa face mask, like dito lang, ayan, kita nyo naman, di ba? Kita na yung ibang mga marks ko dito. Nag-set ako ng face ko using the Elana Flower Power Setting Spray. Anyway, nakalimutan ko na. Pero ayun, hindi madaling matanggal sa face yung base. And the concealer, you can still see it. Ang light pa rin. Mas nakikita nyo na ngayon kung gaano ka-light yung nalagay ko kaninang concealer dito sa under eye. And meron siyang mga lines. Kita yung mga lines ko sa under eyes, pero hindi siya cakey. 2 layers to kanina, diba? Pwede pa natin i-push ito hanggang mamaya. OMG, hindi ko na kung anong oras ako nag-film kanina. Nag-film ako ng mga 12 noon. It still looks good, so I'll check back on you guys later. Hi everyone! So, it's already 11 p.m. Sobrang oily ko na pero hindi na ako magbablot kasi tatanggalin ko na rin naman yung makeup ko, no? Thoughts, okay? Hanggang ngayon, andyan pa rin yung coverage ng concealer at saka kung mapapansin nyo, ang light pa rin ng under eyes ko, meaning hindi gumalaw yung concealer sa under eyes ko. Sis, at saka tinan nyo yung marks ko. Barely yung nakikitang mark. I'm impressed. And yung under eyes ko pala, meron siyang lines, like, nagsettle siya sa lines sa under eyes ko, pero hindi siya cakey at all. Highly recommended. You should get the concealer, especially if you're like me na meron kayong marks. And again, yung shade na kinuha ko, or ginamit ko for my face, yung sa mga marks ko, ay yung Honey MW2. Yung sa under eyes ko ay yung Beach FN2.
Like sis, konting blot at saka retouch, tapos lipstick, blush and all blush and all. Okay pa rin yung face ko. Pero yeah, ayun, that is it for this video. Super approve ako for the concealer. Highly recommended. Ilalagay ko yung link down below. So thank you guys so much for watching and I will see you on my next one. Bye!